Hello guys! Welcome back to my kitchen. Ang ating lulutuin ngayon is one of my favorite dish talaga. Ginataang kalabasa ala chicken pastil. Kaya ako sinabing ala chicken pastil kasi may leftover akong chicken pastil at yun ang isasawag ko. So welcome to Kitchen Adventure. Join me on my new menu for today. So ayan na siya guys, yung aking mga ingredients. Fast and quick lang to guys. Actually, may leftover akong chicken pastil. So ito yung isasawag ko. Ayan na guys, nilagyan ko siya ng olive oil. You know naman, ang olive oil is very safe to use talaga. So sini-check ko kung mainit na yung aking casserole. So ayan na siya. Ba't ko nga pala ginaganyan yan? Anyway, let's proceed. Gigisahin natin yung binitbit na bawang until golden brown. Then, hinaan na natin yung ating baka naman na super sunog ng ating bawang. So, ano siya guys, at namubang ng ating ginisang bawang. And then, susunod natin dito yung ating chopped onion. Ano siya guys, yung ating chopped onion. Yung ginagamit ko naman ang onion guys, yung white onion, mas healthy kasi siya. Kaya, yan lang. It depends on you guys kung ano yung mga preferred na mga ingredients ang mga ginagamit nyo sa mga niluluto nyo. Hindi naman kailangan mamahalin or may pagka sophisticated na mga ingredients. Basta you are just sure na healthy yung ginagamit mong mga ingredients. So, ayan na siya guys. Gisa-gisa-gisa lang tayo. So, nag-enjoy na ako sa amoy ng aking ginigisang bawang at sibuyas. Alam naman si guys, talagang pwede na ako sa ginataang kalabasa. This is one of my favorite talaga. Niluluto ng mother ng bata pa. So, ayan na siya guys. Kakaibang ginataang kalabasa ito kasi ginamitan ko siya ng yung maliliit na kamatis. So, it depends me talaga kung preferred na mga sangkap ang gagamitin nyo. So, ang aking ginataang kalabasa, nilagyan ko siya ng kamatis. Wala lang akong siling labuyo, pero masarap ito pag meron kang siling labuyo, yung malalaking sili. So, ayan na siya guys. Gisa-gisa lang tayo. At i-add na natin yung mga ibang ingredients. So, ayan na siya guys. Yung aking chopped talong, kalabasa, ayun yung aking leftover na chicken pastil. So, ayan yung leftover na chicken pastil guys kasi nag-order na lang kami ng pagkain. Hindi na kami nakapagluto. So, napag-isipan ko na lutuin ko siya ulit para at least maiba naman yung aking ulam, di ba? So, ayan na siya guys. Gisa-gisa lang natin yung ating leftover na chicken pastil. So, enjoy ako sa aking pagluluto talaga kasi it depends on you naman yan guys kung how you create your own menu. Actually, ang secret ng talagang masarap na mga pagkain is how you create your own version talaga. So, ayun na siya guys. Kulo-kulo na ang aking ginisang chicken pastil. So, I add in the talong. Actually, nakalimutan ko dapat unahin ko pala yung kalabasa. So, nagmamadali na ako doon. May work pa ako mamaya. So, nakutuloy ang talong. Pero, dapat unahin natin yung kalabasa. Kasi ang kalabasa medyo matigas yan, diba? So, at least sana mauna siyang ibuhos para ipalambot natin. So, ayun siya guys. Ilagay ko na yung ating favorite talaga, kalabasa. This is very good talaga source of energy, boost our immune system, to keep us young, healthier. So life is gulay, diba sabi nga nila, ang buhay pag may gulay ay makulay. So ano siya guys, takpan natin, let it simmer for 5 minutes, and then add na natin ang ating main ingredients na nagpapasarap lalo sa aking menu, yung aking gata. Ayan guys, yung aking Himalayan salt, I use
simmer for 5 minutes. And then, season it with Himalayan salt, iodized salt. Alam niyo guys, advice ko sa inyo, you use iodized salt than rock salt. Alam niyo yung malalaking butil na asin, mas safe ang iodized salt talaga. Or kung meron kayong Himalayan salt, then yun ang mas maganda din gamitin dahil very healthy din yung Himalayan salt. So ayan na yung ating coconut milk. Dahil wala akong makita ditong fresh coconut, kasi ang available lang dito is coconut milk in can. So i-add natin yan siya later. So lagyan natin siya guys ng kunting tubig lang para ipalambot natin yung ating kalabasa. Huwag naman masyado i-overcook yung vegetables, diba? So kunting palambot lang ng kunti yan, and then we will add in our coconut milk. So ayan siya guys, halo-halo na naman tayo. Let it simmer. Ayan na siya guys, the finale. We have to add in our coconut milk. Wow, ang sarap-sarap. Favorite ko talagang ulam to guys. Wala akong available ng siling na bulo. So masarap ito yung siling na bulo. I hope you enjoy my cooking vlog. Share ko lang sa inyo yung favorite ko rin kinakain at everything na nakakatulong sa aking kitchen adventure. Share ko sa aking vlog. Thank you for watching. I love you everyone. God bless. Don't forget to like, subscribe, bell notify my channel, and see you around. God bless everyone.